Pagtataka. Second ball. Akin na yun. Every second ball. Di ka ba napapagod? Di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhang walang hanggang katapusan. Okay, Kirby, kay Kirby. Kirby. Di alam. Damdamin at puso'y tigang, wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Ito tayo. Diretso lang. Diretso. Pisan, nag-senti na naman. Sa lahat ng kanta, senti. Ito siya, Pagyaman saan ka. Pag-ibig sa isa't isa. Wala na bang pag-ibig pag-asa? Tinignan nyo na. Legs eh. Ayan na yan! Yan na Ayan! Ayan! Di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan, wala parang DMCI. Saan? DMCI. Bakit dyan ako mag-intern? Ngayon wala pa. Ah, dyan? Malapit ano? Oo, paliwa bro. Dito ako nag-gym range dati yun. Dati tumigil ako. Ano dyan? 35, unlimited. Ha? 35, unlimited. 35? Oo. Namin din ganun. Oh? Nag-gym ka tol? Nag-gym ka? Ganun din si Kuya. Sila yata Ito, wala. Sila nila Kuya. Di ba nakita mo yun? Hindi. Maganda dun. Ikaw nag-gym ka? Nag-gym ka? Maganda dun ah. Yung ano maganda? Okay, we're in the Carlos house. No parking station. No parking daw. Ganyan talaga pagkasyo. Okay na. Buka, wala na ako. Pwede pala dito eh. Welcome to my crib. Papatak ako ngayon eh. Best na ako ang tunay na nagmamahalan. Bandang tenement. Ba't di tayo Kumain ka na? sunduan? Okay na. Okay na, let's go!